beauties! Welcome back to my channel. So for today's vlog, gagawa ako ng unboxing video ng Keds shoes na binili ko sa Shopee. So without further ado, let's do this! Alrighty! So ito na yung Keds na binili ko from Shopee. Okay, mag-alala guys kasi yung binilan ko nitong rubber shoes na to is from Keds official store ng dito sa Pilipinas. So it's legit and okay naman. And nakita ko naman yung mga review nila na talagang from Keds official Philippines store sila. So ayan. So Keds, ito na yung box. So from the box, makikita nyo dito yung description sa right side. Ayan. So, ang kinuha ko is the triple Hygge embroidery black. Yun yung style niya. So, ang size ko is 9. Sa UK size, that's 6.5. Sa Euro, that's 40. But for US size, it's 9. Before ko yan box, sabihin ko sa inyo kung magkano. So, naka-sale to. Nakuha ko siya na-deliver siya first week ng September. In-order ko siya parang September 1, September 2, tapos na-deliver siya after 7 days. So, ang official price nila, official price is 3,295. Pero, dahil nga 2022 is near and pinapaubos na nila yung collections nila ng 2021, medyo merong mega sale si Keds. So, nakuha ko lang siya total price, kasama yung shipping, voucher, free voucher, and all, 1,925. Tiddy! Ang mura na, diba? So, from 3,295 down to 1,925. So, ayan. So, ayan na, unboxing natin. Hindi ko pa to nabubuksan talaga. So, ayan. Tiddy! So, you have the paper inside. Alam nyo naman yan, yung paper ng sapatos. Tapos, ito na. Ayan. So, baba ko lang. And then, here comes the tag. Yung may barcode and then the description itself. So, ayan. Yung lace niya is all black. Tapos, ayan, embroidery as the description says. Tapos, ayun, yung lace niya, ang cute. It's, rose gold. And then, pati dito, rose gold. So, ayan siya. Ayan. So, yung claims ng shoes na to is canvas shoes with rubber sole. As you can see, ayan, rubber sole. And then, cozy comfort. Dream foam footbed. Extra height in midsole. Rubber outsole. So, sinabi nila na cozy comfort and extra height in midsole, dream foam footbed. So, yung dream foam is, ayan yung sa loob, kasi sobrang lambot nito sa loob eh. Meron din ako isang ganito na puti, pero hindi siya embroidery. Yung, yung dito niya is merong rose gold na design na maliliit. Pero yun nga, it's triple decker. Kaya sinasabi nila na merong extra height in midsole. So, ayan. So, ayun. Dahil nga meron na akong white na ganito, sobrang lambot niya sa paa. Kaya mo siyang suotin ng isang buong araw na hindi sumasakit yung paa mo. That's because of the triple decker footbed sole. Or triple decker foam footbed. Hindi ko talaga yun yung binayaran mo sa kanya. It's because, yun nga, sobrang comfy, cozy comfort kapag ginagamit mo siya. And then, talagang magtatagal siya sa'yo. Kasi yung ibang friends ko, meron din silang mga Keds na shoes and sabi nila nagtatagal nga ng ilang taon. So, aside from that, ang maganda kasi sa Keds is that pwede mo siyang gamitin ng naka-dress ka, naka-short ka, naka-pants ka. Sa mga beauties na gano'n ng pormahan kagaya ko. So, hello. So, sa mga beauties dyan na kagaya ko na gusto yung mga ganong pormahan na kapag naka-dress, naka-short, naka-pants is bagay yung sapatos nyo, this is the one for you. Or kung ayaw nyo naman ng style na to, it's fine. Tingin na lang kayo ng style na gusto nyo sa Keds official store sa Shopee. So, lalo na magsisale, diba? Since tapos na yung 9-9, 10-10, 11-11, 12-12. So, malay nyo, baka mag-50 off or mag-70 off pa sila. So, ayan siya, guys. Sobrang ganda kasi aside sa may rose gold siya dito, yung tatak niya pala
is rose gold itself. Ayan, oh. Yung ilaw kasi hindi makita. Ayan, oh, diba? Tapos, yung dito din, rose gold din. Pakita ko sa inyo. Tada! Sorry, yung ring light kasi na maliit na ano niya. Ayan, oh, diba? So, ang ganda-ganda niya talaga. So, hindi to total, the video is not about a review, but more of unboxing. Kasi hindi ko pa talaga siya nabuksan, hindi ko pa siya nagamit and all. Pero I know na magtatagal to kasi nga meron din akong ganito, pero white naman siya. So, ayan lamang. This video is going to be very short since unboxing nga lang siya nitong bagong Keds. Triple-decker Hygge Embroidery Black na kinuha ko. Hindi siya review kasi nga hindi ko pa siya nagagamit. Pero I know that it will last years, months, kumbaga. Tingnan din natin yung isa. Pakita ko sila sa inyo ng pair. Ayan! Nice! So, ito na siya ng pair. Then the sole. Ayan. Ayan siya. Diba ang cute, no? Yung design. This is rose gold, tas rose gold, and then rose gold. Ganda. I will put the link in the description box below para makita nyo sila sa Shopee and yung mismong specific item na binili ko. So, I hope you like the video. Don't forget to give it a thumbs up and of course, subscribe to my channel. Click mo na rin yung notification bell para notified ka whenever I upload a new content. Thank you for watching, beauties! See you in my next vlog! Bye!